everyone, it's me Aying Banks and welcome to my channel. Kung bago ka pa lang sa channel na to, don't forget to subscribe, like, and share this video na rin if nagustuhan mo. So for today's video, magpiprint tayo sa white shirt na to. Ayan, oh, baliktad. Sa white shirt na to, using vinyl. Actually, nakagawa na ako ng video before na nag-print ako sa t-shirt and vinyl yung ginamit ko. But then, I'm newbie that time and I was self-taught. So, it was just based on my own discoveries, my own research, and whatever. So, the way I've done it in that vlog was like maling-mali. Kaya, i-redeem ko yung self ko sa video na to and I hope tama na yung gagawin ko. And by the way, nakalimutan ko yung name ng nagturo sa akin, but he was really kind and nag-video call kami, tinuruan niya ako ng exact way how to do it. Isa-shoutout ko na lang siya sa description box. Ayan, so tingnan niyo yung pangalan niya kung sino yung nagturo sa akin. Thank you so much, sir, and I hope makita mo yung vlog na and I hope may matutunan din kayo sa vlog ko. And by the way, iba ulit yung arrangement dito sa aking office kasi lumipat ako from the smaller room to the bigger room kasi I kind of feel like I need more space. So without further ado, let's start! So in this video, ang gagamitin nating screen recorder is yung Tiny Take. Thank you so much, Tiny Take. Meron tayong 5 minutes free na screen recording. Kaya let's start. Dadrag ko lang to sa second screen and let's open Sign Master Craft. Loading. Yan, so no, kasi next is gagawa tayo ng new document. Click lang natin yung new document. And if meron na kayong file na nagawa, gusto nyo i-cut na directly, just go to images, click import, and then hanapin nyo dyan yung ginawa nyo na gusto nyo i-cut. Pwede din kayong pumunta sa file and then import. Hanapin nyo din dito yung file na nagawa nyo before and gusto nyo siyang i-cut ulit. But then, we will start from scratch. Dito sa Sign Master tayo gagawa ng text na ika-cut natin. So, hanapin nyo lang to, itong letter A na icon for the text and click that one. Click here or click anywhere you want. And then, type the word or the letters na gusto nyong i-cut. So, I want to print the word babe sa white shirt natin. Ayan. So, hanap muna tayo ng font style dito sa may drop down na icon. And then, let's see. Palakihan natin. Find another one. Hanap tayo ng iba. How about this one? Bird Love. So, ang dami kong font style dito kasi nag-download ako and thankfully, binabasa naman siya ng Sign Master. Ayan. So, palakihan natin so that you can see. So, ito na yung gusto ko. And then, yung ginagawa ko para malaman ko yung gusto kong size ng print sa t-shirt is measure ko yung printable area ng t-shirt. Ma-measure ko muna siya. So, yung size ng print na gusto ko is siguro mga nasa 7 inches yung width. Para malaman mo kung gaano kalapad yung or yung size ng print. I-click mo lang siya and as you can see this one. Ayan. This is for the width and this is for the height. So, yung width nito is 6 and gusto ko siyang gawing 7 kaya i-drag ko pa siya. That's 6.5 lower banker, ayan. Mga 6.087 yung width and yung height is 3.475. So, pwede mo naman siyang i-edit directly dito. Like, say for example, gusto mo siyang gawing 7 inches. Ayan.
So, 7 inches na siya. But then, it's not advisable i-follow natin yung usual na shape talaga. Okay, so i-click mo lang yung gusto mong i-print. And then, click mo yung Apple na logo, yung for contour cutting. May drop down dyan. And then, create cut contour. And then, as you can see, may mga blue lines sa gilid or natitrace na yung text natin. Yan yung dadaanan ng cutter. And nakikita nyo yung sa loob, wala siyang blue line sa loob kasi hindi natin na-click yung keep holes. Pag click natin yan, ayan, nawawala. So, kapag naka-uncheck yung keep holes, meaning hindi niya ikakat yung loob, yung mga holes, yung mga butas, hindi niya yan ikakat. Kaya kailangan naka-click talaga yan, especially sa text, para makat niya yung mga holes. Ayan, so okay na ako nito. Let's just click accept. And then this is ready for cutting. So this is our Cuyi Mini. Alam niyo na yan, nakita niyo na yan. And this is the power button. Just click that one. Ayan, nag-power na siya. Power on. Welcome. So balik tayo sa screen. So before we proceed with cutting, ipakita ko lang sa inyo yung vinyl. Ito yung vinyl na gagamitin natin, color red. And ito yung part na dadaanan ng blade. So siya yung dapat naka-face up. So ito ulit yung vinyl. And bababa lang natin yung parang lever doon sa likod para umangat naman ito at mapasok natin yung vinyl. Again, yung matte part, siya yung dapat nakaharap sa up. Ayan. And then, pag okay na kayo dyan, iangat nyo naman yung lever na binaba nyo kanina para mag-lock naman yung rollers niya. So, next is i-adjust naman natin siya para yung blade mag-start talaga dito. Yan. Okay, so, since may allowance naman tayo kanina, okay lang na hindi talaga siya sa pinaka-side mag-start. Ayan. So, if you're good with this, dito magsa-start yung cut. Let's cut it na. Now that we have our vinyl ready doon sa ating Cuyi Mini, balik naman tayo dito para sa pag-cut. Now, we have to click this one. As you can see, pwede mo yung ma-drag. Ayan. So, itong blue na to, ito yung trinace natin kanina. Ito yung pinaka-importante. Ito, pwede mo na yung i-delete, pwede mo huwag i-delete. But, delete ko na lang muna siya. Ayan. So, ito yung ika-cut. Ito yung dadaanan ng blade natin. And this one, actually, pwede mo pala siyang ilagay kahit saan. So, kahit saan mo siya ilalagay, ito na talaga yung ikakat. And kung saan naka-point yung blade mo, kanina, yung sinet natin, dun na talaga siya magsa-start. So, tingnan natin. Kunwari, lagay natin siya dyan, or dito, or whatever. So, click that one, and then i-click mo yung cutter na icon na to. Ayan. So, ito na yung settings. Just check na tama yung settings sa inyo. And just make sure na naka-mirror siya. Kasi kapag hindi naka-tick yung mirror, magiging baliktad siya pag print. Para sure talaga tayo, we can do an area test before tayo mag-cut. Sa area test, malalaman natin kung ano yung area na dadaanan ng blade. So, yung square na to, ito yung i-measure niya sa width at saka sa height. So, ma-make sure mo talaga na hindi kulang yung vinyl mo. So, let's try an area test muna. Let's click this one, area test. Ayan, so sa height, okay na tayo. Sa width naman, ayan, so hanggang dun hanggang dun yung cutting area. Since tapos na natin siyang area test, we can now proceed to cutting. We'll just have to click cut now, and then click mo lang yung yes para mag-start yung pag-cut.
So, hindi ko na in-adjust yung settings ng Cuyi Mini ko before. Like, ito yung settings na ginamit ko the last time na nag-cut ako. Yan, pakita ko lang. Speed is 200 and yung force ko is 200. And hindi pa ako nakapag-change ng blade ever since. Kasi matulis pa rin naman siya. I mean, ever since nabili ko. I haven't changed my blade yet. Ilang beses ko na rin siyang nagamit. May free blades din if you buy Cuyi Mini. Iba't iba yung ano ba yun, angle niya. Just make sure na nalock nyo talaga yung parang lever para hindi madulas yung vinyl. Yan, so ito na. Let's check. Kita ba? Sis, babe. I-weed na natin. Guys, akala ko nag-record na siya kanina. But then, hindi pala siya nag-record. Tapos ko nang i-weed. Ayan. Kung hindi natin tinik yung keep holes, malamang wala ito, walang mga holes ito. So, hindi siya mababasa. And then, kung hindi rin natin siya natik yung mirror, baliktad yung pagka-cut. So, kapag nilapat niyo na siya sa shirt, baliktad siya. Kaya, dapat naka-mirror and dapat naka-keep holes. Yan. So, eto na guys. Ipaprint na natin siya. Let's do it! So, nalagay ko na yung t-shirt sa heat press. Good thing is drawer type yung heat press ko. Hindi ako napapaso all the time. Ayan. So, just make sure na yung center ng neck part ng t-shirt is naka-align siya. Naka-center din siya sa heat press nyo. So, ito yung palatandaan ko na straight na yung t-shirt ko. For me ha, 3 fingers yung measurement ko. Ayan. So, dito ako. From the neck parts, dito, mag-measure ka ng 3 fingers mo. Ayan. At saka nilalagyan ko na siya ng light. So, ito yung basis ko kung saan ako maglalagay ng vinyl. So, ito na yung vinyl, guys. Hanapin ulit natin yung marker ko kanina. Ayan. So, dyan ko siya i-align. So, make sure na yung center ng vinyl, naka-align din siya sa center ng neck part. Ayan. And after that, pag tingin nyo okay na, straight na siya, ilalagay nyo yung Teflon para hindi masunog. So, ayan na yung first press. Ito na guys, first press pa lang. Tinanong ko yung supplier ko ng vinyls kung ano yung settings nito. So, sa heat niya, it should be 175 and then sa time niya, 15:15. So, sa first press, 15 seconds yun. And then, kukunin mo na yung t-shirt. And then, papalamigin muna siya kasi cold peel ito. Kapag malamig na siya, saka mo siya ipipil, saka mo to tatanggalin. Kasi kapag mainit mo pa siyang tinanggal, sasama yung vinyl dito sa plastic. Hindi siya didikit sa t-shirt. So, we have to wait until malamig na siya. And then, sa second press naman, another 15 seconds para sa curing niya.
para dumikit talaga yung vinyl dito sa t-shirt. So, let's wait na lumamig and then ipapress natin ulit. So, after few seconds, malamig na siya. Ayan, kasi tinapat ko siya sa electric fan para mabilis. So, tatanggalin na natin yung plastic niya and make sure na humanap ka ng part kung saan mas madikit siya. May mga part kasi dito na kapag tinuklap mo, sasama talaga yung vinyl. So, you have to find the strongest bond. Yung kaya kang ipaglaban. Ayan. Same nito. Ayan. So, pwede na natin siyang tanggalin. Dahan-dahan. Again, hindi mo matatanggal ng ganito if mainit pa ng ganito. Kasi cold peel ang ganito from Cuyi Davao. Red color ay nasa, I think 105 per meter. Ayan guys. So, ayan na guys. Tapos na yung first press natin. We'll do the second press which is for 15 seconds then. Para to sa curing. So, let's do it. Teflon. So, naka-second press na tayo guys. Before natin tagalin yung teflon, pupunasan ko lang siya ng cloth. And here's our finished product. And that's all for today. If you like this video, please hit the like button. And of course, please subscribe to my channel, Ayin Bangs. And by the way, if you do have questions, please leave a comment there. I'll surely answer you. And if kung gusto niyo naman ng more personal yung ating interaction, you can send a message sa aking Facebook or Instagram or TikTok or Twitter. Basta, mag-reach out na kayo and I'll surely reply. Thank you so much for watching. This is Ayin Bangs. See you in my next vlog. Bye!